Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. At magkaroon kayo ng tsansa na maging lucky subscriber at manalo ng instant cash. Sa mga naghahanap ng trabaho, mga domestic helper natin sa ibayong dagat, pumayag na naman po ang gobyerno, ang Department of Labor, kasi noong 2014 ipinatigil po ang deployment ng lahat ng domestic helper sa bansang UAE. Kasi may mga pagmamaltrato daw. So 2014, finally, simula po ngayong March 31, pwede na ho kayo mag-apply as domestic helper dyan po sa UAE. Yan, sa Dubai. Alright? Pwede na. Matapos po magpirmahan ng dalawang panig ang gobyerno ng Pilipinas at UAE. At ang napag-usapan ito, ilan sa mga benepisyo, ito, pakinggan ho ninyo. Hindi na ho po pwedeng kunin ng amo ninyong Arabo yung inyong passport. At hindi na rin ho pwedeng kumpiska na cellphone nyo. Pwede ho ninyong ilagay po rin inyong cellphone at pwede kayong tumawag sa pamilya ninyo. Really? Isa pa ang benepisyo. May day off ho kayo sa isang linggo na 8 oras. Isa pa ang benepisyo, yung inyong sweldo ay lalagay sa bank account. Ayan. Thank you! Oh. At meron pang break time. Kita mo yan? Oh. At above all, yung domestic helper, pwede siya magluto ng kanin at magprito ng tinapa o tuyo o ano man dyan. Yun. Ayan ho, yun ang mga bagong ika nga na pagkasunduan. Sa linya na po si Undersecretary Bernard Olalia, ang administrator ng Philippine Overseas Employment Administration. Magandang umaga po, Yusek Olalia, sir. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po sa lahat. Yusek, mukhang magandang balita ho ito. Pumayag na ho yata ang Department of Labor, si Secretary Bello, na muling mag-deploy ng mga domestic helpers sa UAE ngayong March 31 matapos magkasundo itong Pilipinas at UAE para sa deployment ng mga DH natin. Is this correct, Yusek? Tama po kayo, sir, no? Simula po sa March 31, ngayong taon na ito, ay muli po nating bubuksan yung deployment natin ng household service workers po natin papunta po ng UAE. Kung matatandaan po ng iba, nagkasarado po tayo ng deployment noong 2014 at dahil pumayag na nga po ang UAE government para doon sa tinatawag nating employment contract na kung saan lahat po ng provision na importante ay napapaloob, kaya po muli po nating bubuksan. Oo. Mukhang pumayag ho sila pero maganda ho itong mga benepisyo na ito. Ano po? Abay, karapatan na matulog sila ng 8 oras araw-araw. Karapatan na magkaroon sila ng break na bayad sila, day off. Tapos hindi ho kukunin ng kanilang passport. Hindi rin kukunin ng kanilang cellphone. Pwede sila tumawag sa kanilang pamilya. Ay ilan lamang sa mga prohibition, sir. Mukhang maganda ho ito. Sa ibang bansa ba, sir, dyan sa Middle East, walang ganito mga provisions, Yusek? At yan pong provision na yan po ang direktiba ng ating mahal na Pangulo, kaya po tayo nagkaroon ng ganyang template na employment contract kung tawagin po natin. At pinatupad po natin yan sa bansang Kuwait. Yun po ang unang-unang bansa na kung saan pinatupad natin itong mga nasabing provision. Magmula po nung nagkaroon ng deployment ban, nung namatay ang ating kababayang si Makilis at saka yung si Villavende. Kaya po binago natin yung kontrata doon. Pumapangalawa po ang UAE, dito po sa bansang meron ganito tayong standard employment contract at harinawa, makakatulong po ng malaki para sa proteksyon ng ating mga OFWs. Marami po bang available na domestic or household workers dyan sa UAE, sir, sa Dubai? Marami po bang open ngayon, available? Alam niyo po, sir, yung sa Dubai, tama po kayo, at saka sa Abu Dhabi, marami po tayong mga openings dyan, kaya karamihan, bago tayo nagbukas ng regular deployment ngayong March 31, maraming umaalis na turista. At pagdating po sa bansang UAE, sila po ay mag-a-apply na HSW
at hindi po natin nakikita ang kanilang kontrata. Kaya po nagkaroon ng maraming problema ang ating mga Polo, OWA at saka ang DFA doon. Ngayon po, dahil magbubukas na tayo under the regular pathway na kung saan i-regulate ng Philippine government, maasahan po, natutulong po tayo para doon sa protection para sa mga OFWs po natin. Nako, magandang balita ho yan. So, marami na ho ba nakapila dyan sa inyong tanggapan, sir? At pupunta ng UAE, kayo ho nga in charge dito, Overseas Employment Administration. So, marami na ho ba yung pipila? Wala pa mga March 31, pero siguro marami na ho nag-a-apply ngayon, Yusek. Alam niyo po, marami po ang interesado. Kasi po, isa po ito sa mga bansa na tinututukan natin na disiplinado at kakaunti po ang mga employers na medyo nagpa-violate. Ito po ang kagandahan dahil po sa patuloy po na pagsulong natin ng mekanismo para sa proteksyon ng ating OFWs at hindi po tayo papayag na disadvantage ang ating OFWs pag pupunta sila sa isang bansa na wala silang kontrata at sila ay aalis na turista. Kaya po ito ang ating ginagawa. Aha, ayun. Anyway, Yusek Bernard Olalia, maraming salamat po, sir. Magandang umaga. Please stay safe and healthy, Yusek. Salamat din po. Ingat po tayong lahat. Thank you at, po. Thank you po. Ayan, so open na yung mga gustong magtrabaho sa UAE, Dubai, Abu Dhabi, ha? Gustong mamasukan na domestic helper. Oh, apply na ho. Maraming opening ngayon dyan daw sa POEA. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.